Hindi namin alam. Kasi kukuha sana kami ng bahay, guys. Kasi hi guys! Today is Sunday, April 9, at kanina is nag-grocery ako at pasensya na kayo guys. Hindi ko siya pwedeng ma-vlog talaga kapag pumupunta ako sa palengke kasi nahihirapan ako kasi may bitbit akong anak. Kaya sobrang mahirap para sa akin. So, nung last, diba, sinabi ko sa inyo na nag-grocery ako, mga worth 250 pesos na yung ginastos ko doon. Tapos, kanina, yung sobra na 500 pesos, yun yung grocery ko kanina. At namili lang ako kanina ng tawag dito, mga paninda ko. So, ayun. Ang ginagawa ko kasi ngayon guys is inaano ko siya. Kasi may mga nagtatanong din kung paano ko siya ginagawa. Actually, gagawa ako ng video tungkol dyan. Para at least malaman ninyo kung paano, kung paano ko siya ginagawa. So, ang aking ginagawa ngayon is pipicturean ko lang itong aking mga kunin ko yung isang cellphone kasi yun yung gagamitin ko pang picture. So, ayun. Kasi alam niyo na itong camera itong pangit-pangit. So, ito yung gagamitin ko na pang picture. So, ito yung ginagawa ko. Nakikita niyo guys. Oh. Kita niyo ba? Ayan. Ito yung pag nagtitinda ako. So, ito, nakita ko kanina. So, ang gagawin ko dito, yung isa, inano ko na siya. Tapos, ginawa ko siyang, para ito yung sample. Kikita nyo ba guys? Ayan. Ayan yung sample niya. Tapos, pipicturean ko to later. So, gagawin ko yan. So, para ma-post ko na siya. At bumili ako ng mga cars. Mga ganito guys. Yan, mga cars. Yung ipopost ko mamaya. So, ayan. So, chika muna tayo guys kasi hindi ko talaga kayo teka lang hindi ko kayo nabitbit kanina doon sa, alam niyo na, doon sa palengke. Yun yung mukha ko. So, kaya hindi ko kayo nabitbit kasi nga, ang dami kong dinala. Yung aking anak, dala-dala ko pa siya kanina. Tapos, alam niyo naman, pag bata, hindi pwedeng wala kang na ang tawag doon. Hindi pwedeng wala kang ipakain sa kanya pag sasama mo siya. Kaya kailangan talaga may pagkain na kasama. At, alam niyo ba guys, kasi, nagpaplano kasi kaming, actually, matagal na namin pinagplanuhan na mag-rent kami ng apartment. Kaso, hindi pa kami nakakita ng apartment na fit talaga sa aming budget. So, kaya naghihintay-hintay pa kami guys. So, sana hopefully this year, hindi namin alam. Kasi, kukuha sana kami ng bahay guys. Kasi, kukuha lang sana kami ng bahay pero pinag-iipunan pa namin yung pambayad sa equity. So, ayun, sana ay maano na namin siya, diba? Tawag dito. Ma-save namin siya. So, talagang kayod kalabaw ko ngayon. Para talaga, alam mo yun, mas madali namin maipon yung aming, pang-equity. At kung hindi namin siya maipon this year, gusto namin at least makapag-rent lang muna kami ng makapag-rent lang kami ng apartment. Pero naghahanap kami ng yung swak lang talaga sa budget namin. Hindi pwedeng yung sa mga apartment na pagkamahal-mahal. So, syempre, mahihirapan din kami doon. So, ayun. So, ang gagawin ko lang ito guys. Ayan.
So, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga gagawin ko. So, ngayon guys, tapos ko na siyang gawin. Pipicturan ko lang siya. Para at least, yung customers, meron silang sample na makikita. So, ayan yung, ito yung background. Ito yung binili ko. 6 pesos lang ata ito guys. So, pipicturan ko siya. May ganito, tsaka yung blue. Actually, bibili pa ako ng white para at least merong may iba-iba yung background niya. So, yan. Hi guys! Good evening! Gabi na. At ngayon pa ako nakapag-vlog ulit dahil hindi na nakatulog ako. At saka lang kami ngayon, pansit lang yung aming ulam. And also, eto yung mga pick up bukas guys. Oh. Yan. Yan yung mga pick up ko tomorrow. So, ewan ko kung paano ko to, yung bukas. Paano ko iano yung oras ko bukas sa umaga. Pero gusto ko maaga akong aalis bukas kasi may babayaran ako na bill. Tapos, 10 to 12 p.m. is may pasok ang anak ko. Tapos may pick up din. Kaya dadalhin ko sa school bukas yung pick up kasi din ko lang ipapapa-pick up. Kasi 12 hanggang 12. What shorts? So ayan guys, kakain muna kami. Yung ulo namin yan, pansit. Si Papa, dito. Tapos yan, kakain na kami. And magbababay na pala ako sa inyo guys kasi mag-charge ako ng phone kasi i-edit ko na to. And yan, kakain na kami. Bye-bye, see you in my next video. Bye! Bye! Bye-bye, bye-bye baby! Bye-bye.